Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Ren, isa sa marami ninyong tambalanista dito sa bayan ng Rizal. High school pa lang, regular listener na ako ng tambalan. Kabisyo pa din ako all throughout college. At ngayon, nagtatrabaho na ako bilang isang sales admin sa isang sikat at malaking coffee brand. Nakatutok pa din ako sa programa ninyo. Madami-dami na din ako natutunan sa everyday banter ninyo, kaya naman naisip ko na isang guni sa inyo ang problema ko ngayon. Gusto ko sanang humingi ng payo. 1 year and 3 months na kami ng boyfriend ko. Mas matanda siya sa akin ng 9 years. Graduate siya ng UP at may sariling business. Kahit saang anggulo tingnan, mas experience siya sa akin sa lahat ng bagay. The sad thing is, ramdam ko yun araw-araw at hindi ako masaya. Perfectionist ang boyfriend ko. Strict sa mga tao niya to the point na namamahiya na. Kapag sinasabihan ko na magdahan-dahan sa pagsasalita, nadadamay na ako sa init ng ulo. Minsan nakakalimutan niya na boyfriend niya ako. Pakiramdam ko, staff din ang turing niya sa akin. Maliban sa attitude niyang ito, may mga ibang bagay pa kaming pinag-aawayan. Tinitiis ko na lang ang ugali niya kasi ang dami niyang naitulong sa akin. Nung nagsisimula pa lang ako maghanap ng work, siya ang sumasagot sa lahat ng gastusin ko. Hindi lang yun. Siya din ang taya sa lahat ng gala namin. Tambalan, ano po ba dapat kong gawin? Bibitaw na ba ako o kakapit pa? Salamat sa pagbasa ng aking sulat, Nicole and Chris. Hihintayin ko ang payo ninyo. Ang inyong tambalanista, Ren. Siyempre, partner, dun tayo sa may mahihita. Go lang. Go lang. Oo o, diba? Gin and G. Gin and G, diba? Well, ako lagi kong iniisip ay ito. Wala kasing taong perpekto eh. You do not expect a person to be perfect. Kasi ikaw din mismo hindi ka perpekto. 'Di ba? Ikaw din mismo rin marami kang mga flaws. Like isa sa mga flaws mo, yung ano ba yung mga flaws niya? Yung ang daming yung medyo hikahos, medyo tama ba? Medyo hirap. Ano ba 'yun? Imbento. Nagkaroon na paghihirap bigla. Ikaw yung baon sa utang. Kahit wala sa kwento. Hindi. Kung alin yung maiksi, siya yung wala natandaan. Sabi niya, ang daming naitulong sa akin. Siya ang sumasagot sa lahat ng gastusin. Tama naman. Yung conclusion mo, siya yung hikahos. Medyo hikahos. So, in a way, ano yun? Imperfection din yun, di ba? Yes. So, at hindi lang yon ang imperfection mo for sure, 'di ba? Lahat naman tayo, hindi lang isa yung masasabi nating imperfection natin. Meron at meron. And so yung jowa mo, meron din naman siya.
'Diba? Ganun yun ako lagi kong iniisip dyan. Kung mahal na mahal naman, maintain an open communication and then magnify the strength. 'Diba? Kasi Yes. ano yung strength nung jowa mo? Ang strength niya ay he's older than you are. Feeling ko that's a strength eh. Kasi there is wisdom in years. Meron talagang may kakaiba talaga kapag tito ka na, 'di ba? Iba talaga kapag Experienced ka na. Oo, experienced ka na, may wisdom ka, ganun. Tapos yun nga, yung ano pa ba yung mga benefits na nakukuha mo mula sa kanya, madaming ganun eh. Yun nga lang, siguro, yun nga yung sinasabi ko, partner, you maintain an open communication. Nasabihin mo din sa kanya, nararamdaman mo, na parang, okay, porque mas matanda ka sa akin, mas sanay ka na ganito, na ikaw yung boss or ikaw yung whatever, 'di ba? Wag mo naman akong utusan na parang empleyado mo, yung mga ganun. Correct. Sabihin mo yun sa kanya. O baka kasi hindi nila alam, baka nalilito na siya, di ba? Oo, Sa di ba? sobrang stress sa trabaho. Correct. Hanggang sa pagdating niya sa bahay, dala-dala niya yung May anong ganun klase eh. ng style At o ng tingnan mo, personality. Ako, partner, pag sa bahay, minsan natatawag ko yung asawa kong partner. Natatawag mo si Joey na Chups. Oo, Chups, ganon. Natatawag ko yung asawa kong Chups o kaya partner. Sasabihin ng asawa mo, sumagot naman, mamaya na ang Chups. Sabi ni Ren, 'di ba? Okay lang 'yan, kabisyo. Nalito din. Sasakyan na lang. 'Di ba? Kasi baka ganun, tama ka doon, partner eh. Baka dadala niya na yung sobrang hindi natin alam yung level or intensity ng kanyang workload na nadadala niya na Hanggang sa bahay. Correct. May ganun, ha? 'Di ba, may ganun talaga. Hindi na wala nang difference between the work and the personal life. Magkasama na sila. May ganun eh. Hindi natin siya masisisi din doon. Ganun. Ang maganda nito, ako nung nakita ko yung differences ninyo, maganda actually yung personality niyo. One that is very strong and the one who is laid back. Ay, may picture pala ako para mas ma-imagine mo. Bawal sige. lang pakita. O, sige, bilisan mo. ikaw Tapos, yung medyo medyo submissive. 'Di ba siya very strong? Magandang combination yun kung Ganda naman tutuusin. yun eh. Kasi kung pareho kayong strong, tendency is lagi kayong may argument, lagi kayong may discourse, lagi kayong may away, hindi kayo papatalo. ayun na Diba? nga, base sa picture na Oo. ikaw lang ang pwede makakita. Boyet ha? Boyet, paano ba? Sino dyan yung sender? Yung mas bata. Okay. Oo. Actually, base sa picture, talaga yung sinasabi mo partner na difference, medyo kita eh. Sorry. Ako hindi ko pa man nakita, base lang sa doon sa kwento, to. sa kwento ng Mahiwagang Burnay, pero nung nakita ko din ito. sa picture. Oo nga. Oo. Medyo strong, fierce yung isa. Oo. Fierce. Hindi, ako nakikita ko yung difference sa age. Manghuhula kami ngayong araw na to, di ba? Hindi, ako nakikita ko yung difference sa age. Sorry na dun sa jowa mong tito, di ba? Pero hindi, yun nga. Maganda yung Oo. combination nyo. Yung gusto naming bigyan ng diin dito. Maganda yung kombinasyon nyo. Strong ang personality mo. Yes. At siya naman laid back. So, kumbaga pwede kayong mag-meet eh. 'Di ba? May meron kayong pagkakataon na magkasundo. Ako Correct. naniniwala ako na pag sobrang strong. Kami halimbawa ni Nicole, 'di ba kung parehong strong yung personality namin. Hindi to mag-work eh. Oo, baka araw-araw kami nagbabangasan nito, Correct. nagsusuntukan sa tiyan Tama, nito. tsaka baka mamaya Oo. pagkatas ng tambalan, hindi na namin feel ang isa't isa kasi hindi namin nagustuhan yung napag-usapan Oo. namin. Samantalang, dahil nga magkaiba kami ng personalidad, di ba, we complement each other. Correct. Ganun. Imagine mo ang isang pizza, 'di ba? Magkaiba sila ng shape. Yan. Yung pizza and the pizza box. 'Di ba? Pero nag-complement sila sa Yes, isa't nag-complement. isa. Ganun mo tingnan sa anggulong nga ganun. Pwede niyo pakinabangan Diba? yung strength ng nung older guy, at ikaw naman pwedeng pakinabangan yung pagiging laid back mo. Yan, Kasi kung diba? pag may mga pagkakataon na mainit yung ulo ng itong strong ang personality, pwede mong hilahin eh. Yun. 'Di ba? Pwede mong hilahin yung pagiging kalma, Alam mo, ang pasensyoso. Saka ang mas nakikita ko talaga siya yung benefits eh. Oh, isa Doon pa na yun. tayo No, tingnan, isa pa rin yun. Ang Maganda. daming benefits eh, di ba? Oo, kasi may mahihita. Yan. Yun talaga yung nakikita ko dyan, partner eh. Pwede din. Di ba? Mas may ipon. Correct, magnify the strength. Agree ako Siyempre doon. may mga weaknesses talaga ang bawat tao. 'Di ba? Sasabihin na naman lagi namin 'to sinasabi. Nako, ikaw mismo tingnan mo sa sarili mo, umpisa natin sa ano mo. Sa
Sa anit mo, dyan pa lang eh. May makikita ka na kagad na imperfection, di ba? Hindi ka pa bumababa niyan, hindi ka pa umaabot ng baba, di ba? So, ikaw mismo merong imperfections. So, tanggapin mo na meron ding imperfections yung jowa mo. Basta ang importante, you maintain that open communication. Paramdam, sabihin mo sa kanya, ito yung nararamdaman mo. Kung gusto mo Correct. magtagal na mahabang panahon yan, kailangan nakakapag-express kayo ng feelings. Ganun. Tsaka hindi kasi maganda sa isang relasyon, di ba? Pag may nakikita kang hindi maganda sa galaw ng karelasyon mo, ng misis mo, ng girlfriend mo, ng boyfriend mo, sabihin mo yon kaya ka nga girlfriend. Kasi Kaya minsan, nga. hindi siya aware na gano'n na yung asta niya. Correct. Di ba na parang masyado na siyang matapang, na yung Tama. treatment sa'yo, di ba, hindi na rin maganda. Kasi hindi ka rin nagre-reklamo, oo ka lang ng oo, ayos lang sa'yo, at, di ba? At bilang karelasyon, di ba, ano mo yon, kumbaga, yun ang ambag mo. contribution mo Oo. yon para sabihin sa kanya, huy, medyo hindi ko na hindi ko na gusto yung nagiging Inutusan mo akong gumawa ng balance sheet. Hindi mo ako staff. Ako na Diba? nag-email sa mga Kaya kliyente mo. Diba? Kasi yun yung sabi niya, tinuturing niya ako na parang staff, hindi na parang jowa. Alam ba yon ng jowa mo? Yun. Baka hindi siya aware. Correct ka. Kaya ikaw bilang jowa, sabihin mo sa kanya, Yes. diba na, huy, hindi ko na gusto yung ganung asta mo. Sana pagdating sa tayo naman yung magkasama, diba, iba naman yung treatment mo. Tama. So, kalmado ka, sweet Kaya ka. nga. Kung paano diba? kita minahal. Ganun. Ganon. So, tama yung sinabi ni partner. Magnify the strength. And keep an open communication. Kailangan nag-uusap kayo sa mga bagay na gusto nyo at sa mga bagay na hindi nyo gusto. Correct. Ganun. Buti ka nga may jowa. Yung problema ng iba, wali. Ba't tumalabo ako sa screen? Lumalabo ka pa. Parang humihiwalay na yung kaluluwa mo. Lumalabo na ba yung paningin ko? O Hindi, yung humihiwalay. monitor Humihiwalay yung kaluluwa mo, partner. Nako, kapit lang. Oh Lord, wag muna Wag today. muna. Ang daming bayarin. Oh, maybe after 80 years Yan. saka. Diba? Oh, para ako nagiging premonisyon. Oo nga. Nung lumabo ka. But anyway, thank you, Ren, for sharing your story. Yung mga nararamdaman mo naman ay valid. Wag mong isipin na hindi valid yung nararamdaman mo kasi napaka-valid. Correct. Ganyan. Sa inyong dalawa, partner, sino yung mas stronger yung personality and sino yung yung saktuhan lang or parehong strong, parehong sino submissive? Ako. Hindi Talaga lang ba? yung panlalaki ng mata mo, Vincent. Nakakayamot yung panlalaki ng mata mo. Oo nga. Talaga ba? Bakit? Charot. Hindi, I think, parehas kaming strong, pero parehas din kaming hindi eh. Okay. Aba, ibang blend naman Oo, yun, no? basta feeling ko, it's a matter of yung communicating it to each other. Eh. Hindi pwedeng hindi nyo i-communicate yun. Ganon. Matapang ako at malakas ako sa maraming bagay. Siya din matapang at malakas sa ibang bagay pero mahina sa ibang bagay. Ako din mahina sa ibang bagay. Ganon. In terms of pero hindi talaga it is not a perfect relationship. Walang perfectong relationship kaya huwag ka mag-expect na it's always a bed of roses. Agree ako doon. In terms of halimbawa, decision making, sino yung mas madalas nasusunod sa pagdedesisyon? Depende. Minsan kami, batuhan. Safe answer ka lagi. Hindi, kasi batuhan kami. Halimbawa, mag-i-invest ba tayo sa ganito o magkano, ganyan. Ikaw. Kasi parang natatakot sa sisihan. So, ang ending kapag ganyan, so, mostly safe eh. Kasi natatakot kami sa sisihan. So, kung ano, basta ang sinasabi namin, pag nagdesisyon kami, o di sige, pero panindigan natin anuman. Harapin na lang natin kung ano man yung mga pagsubok na kaakibat sa desisyon na ito. Oo. Basta dapat, as one. Hindi, gusto ko lang makita para magkaroon lang ng comparison kay Ren. Kay Ren. Sakto, Ren din yung pangalan. Ren and Ren. Di ba? Kung ano yung Ay, pwede na kayo magtayo ng group. Labanan yung Ben. Ren and Ren. Ang corny. Corny ko, sorry. Sa mga hindi nakagets, yung pangalan ng letter sender ay Ren. Yung pangalan ng asawa ko, Ren din. So sabi ni Nicole, gawa sila ng group. Ren and Ren. Labanan nila ang Ben and Ren. Sorry na. Pagod ka lang. Pagod. Kanina Sumayaw ka kasi kanina napagod ka tuloy. Napagod ako 3 songs pa naman. Alalahanin mo hanggang alas 11 pa tayo. Kaya nga sa true. Anyway. Diba gusto ko lang makita yung kung saan kayo hindi nagka-clash. Decision making, in terms of, ito na lang. Kasi yung decision making part, halimbawa,
Pero kasi At paano nyo nare-resolve? nagko-compromise kami. So for Okay, example, meet halfway, ito oo. na yung pinaka-recent na napag-desisyon na namin Oo. na nag-meet halfway kami. Oo. Yung tungkol sa, 'di ba, na kwento ko na yung gusto kong school para kay dun sa 3-year-old ko, Oo. 180,000 yung tuition, ganyan. Saan ba yan kasi? Baka papadala mo ng Harvard yan, ha? Hindi pa 5 years old. 3 years Ah, 3 years old. Tapos yung anak mo na sa Harvard. 180,000 tuition. Nakakaloka. O yun. Kahit sino tatay talaga, Ayaw niya. Oo. Kasi sabi niya, kung ano naman yung ituturo, Oo. parehas lang naman din. Tapos mas malaki pa yung tuition niya dun sa anak ko na mag-grade 4. Okay. So sabi niya, kung ano man yung matututunan niya, ganyan, matututunan niya rin sa YouTube. Parang ganun. Oo. Napag-alaman ko nga, ayon sa aking research, kasi umuo naman ako. Sabi ko, di sige, oo nga, no. Saan ko nga naman din kukunin? Gusto ko, pero wala akong pambayad. Ikaw pala, decision ka kasi. Pala decision ako. Wala naman pala ako makukuha pambayad. So, eto na. Oo. So, nag-research ako. Sabi ko, assignment ko yon, maghahanap ako ng mas mura, mas affordable na ganun. Oo. So, napag-alaman ko sa pagdedesisyon na yon, partner, na hindi angkop yung edad ng anak ko. Parang ang tatanggapin lang sa mga regular na schools Oo. ay yung mag-4 by October 31, 2022. Mag-4 siya sa November pa. Oo. May kinausap pa nga ako, wala bang pwedeng kausapin dyan? Pilipino. Pwedeng kapitan para Di ba? mapadali lang Para lahat. mapadali na. Sabi ko, Oo. 15 days lang naman yun eh. Sabi ko, yung difference, ganyan. Oo, Hindi, syempre, oo. lahat susunod sa DepEd. Tama naman yun. Uy, joke Oo. lang yung sinabi kong wala bang makakausap dyan. Joke lang, baka maniwala kayo. Ganon. Oo. So, ang ending, basta parang ganon. Tapos, ako talaga, bothered ako eh. Kasi, Oo. gusto ko mag-aral talaga siya this year. Although may mga nagsasabing, wag muna, i-push mo. Pero ako, bilang nanay, gusto ko talaga na parang sasama yung loob ko pag hindi siya nag-aral. Tapos, lalo pa yung Oo. anak ko, tanong ng tanong, when will I go to school? ang good. Kasi partner, pinag-sample ko trial class ko eh. Di Oo, syempre, oo. pinag-trial class mo, tapos hindi pala siya doon papasok. Bata pala may frustration Kaya na. nga. Kaya nga. So, basta to make the long story short, nag-meet kami halfway. Hindi kasing expensive pa din, Oo. 'di ba? Pero hindi kasing nung 180. So sa madaling parang salita, ganun. hindi Tas, sinasabi mo nag-meet nag-compro- halfway pero siya yung nasunod. hindi ako okay, din. okay. And ako din kasi na-push ko talaga na mag-aral this year. Kasi ang sinasabi niya, pwede naman na next year Oh, yan pero eh. hindi sa eskwelahan na yon. Oo, hindi. Pero Oo. maganda din yung school. Okay. Oo, Okay. maganda din yung So, school. yun yung maganda so, doon. nagko-compromise. Tapos sinabi ko sa Correct kanya ka. after, nung pumayag na siya finally, sabi ko, alam mo, ang saya-saya ko na pumayag ka. Kasi pag hindi ka pumayag doon, sasama talaga yung loob ko. Yung parang isang buong taong kong titingnan yung anak ko, tapos hindi siya nag-aral. Alam mo, so yun yung sinasabi nating compromise, open Communicate. communication. Yes, You have yes. to communicate it. Kinulit ko talaga siya ng kinulit doon, partner. Hanggang sa parang sabi niya, sige na, okay na, ipa-trial class mo na dyan, ganyan. Correct. Para go na. Mga ganun. Kasi baka may mga bagay siya na yun nga hindi niya alam na nararamdaman mo, Oo. 'di ba? Ito So, bang kailangan mo sentimentong i-express. ito? Kung di mo man alam niya. Kung di mo man kayang express, pag kilala mo kasi yung tao, alam niya kasi ako partner minsan hindi ako magsasalita. So gets niya pala na pag hindi ako nagsasalita, naiinis na pala ako noon. So ako hindi ko yun alam, pero dahil nga kilala niya na ako, alam niya na yung verbal tsaka non-verbal language ko eh. So kaya yun yung sinasabi natin na kailangan may ganun kayo, naiintindihan nyo. Kung di niyan magets yung non-verbal mo, i-express mo. Hindi mamanghula yung jowa mo eh. Totoo Diba? yun. Halimbawa, sa temper partner, sino sa inyo mas madaling magalit? Sino sa inyo Siya. mas pasensyoso? Ako. Paano yun nare-resolve? Kunyari, may pagkakataon na nagagalit siya. Halimbawa, napagalitan niya yung staff or kung sino mang kasambahay ninyo or yung aso o yung guard ng subdivision. Paano mo babalansehin yun? Hawakan ko yung ano niya. Yung Tas kalma may- lang. Huwag mo na magalit. Huwag ka na magalit. Ang mga ugat naglalabasan. Yan. Papangit ka niyan. Ganun. Diba kasi pag nagagalit ka, yung mga Oo, mga ugat sa mo. liig naglalalabasan. Yan. So kinakalma mo. Kinakalma ko. Sasabihin ko, palagpasin mo na yan. Okay na Oo, yan. tapos Hayaan mo na. pag ginawa mo yun, anong reaction niya? Minamasama ba niya yun? Ay, Or hindi. hinahayaan niya na... Hindi, tinatapon niya ako na pinalalabas niya ako. Mas matindi pala. Sa jowa ni Ren. Oo. Hindi, minsan tatahimik na lang. Minsan,
Most of the time, Oo. most of the time, kapag sinabi kong wag mo na ano yun yan, mo Oo, na. ganun patulan. Ganon. na ganon. Ano naman yan, parang Sumusunod. sumusunod naman. Kakalma. Depende kasi sa level. So, we can't say for sure eh. Parang iba-iba yung sitwasyon, iba-iba yung decision making. Iba-iba yung atake, Iba-iba. treatment, oo. Kasi basta ang importante, openly you communicate. Kasi hindi pwedeng hindi niya alam. Correct ka. At saka may tama yun may participation ka. May ibig sabihin may role kang May ambag ka dun may eh. role kang dapat gawin. Diba in this case gaya niyan, 'di ba kinikwento natin as yung example na binigay natin from Nicole's experience, kapag nagagalit yung asawa niya, siya yung nagpapakalma. So dapat ganun ka din, 'di ba? And dapat aware si boyfriend mo na kapag nag-react ka, wag din siya magalit, wag kang idadamay sa init ng ulo. Yung mga ganon. Dapat nga i-appreciate niya yun ay may tao nagkakalma sa akin, 'di ba? Correct. So Ganun. dapat alam niyo yun. Dapat ganun. Kung Aware kapag kayo dapat dapat kami, doon. akala mo ang perfect na mga relationship namin. Hindi po. Madaling Hindi talaga. sabihin kahit sa buhay namin hindi rin namin May hindi naman na-apply hindi masyado. naman namin always na-apply yan yung compromise, yung hindi mag-aaway, hindi. Pero may ambag ka dun eh. May Correct. pag-ambag ka sa making sure that you openly communicate to each other. Tama, may Yan. ambag ka para maging okay ang hindi okay. Yan. It's okay not to be okay. May singit lang. Diba? diba? Kaya nga kayong magjowa, kaya kayong mag-asawa. Tama. Diba? May role kang dapat gampanan. Pag hindi okay ang isang bagay, then you try to make it okay. Ganun lang yun. Good luck. Ganun talaga. Tingnan mo yung mga single, walang problema. Kaya... Diba? Chill lang sila. Gusto mo pa magjowa? May mga ganitong issue. Sure ka ba dyan? Doon sa mga ikakasal, sure ka na ba? Charot! Pwede pa mag-isip, may Pwede pa time ka mag-isip, pa. Meron pang oras. May mga ganitong sakit sa ulo, friend. Diba? Wala pong perfect na relationship. Walang perfect na tao. Pero Correct. pwedeng mag-compromise. Yes. At ang importante, gagawa ka, di ba lagi natin sinasabi, know your happy triggers. Alam mo Yes. alamin mo, ano ba yung nagpapasaya sa relationship ninyo, ganyan. Ano ba yung nagpapasaya sa'yo? Ano yung gusto ng partner mo? Oo, na gusto diba? mo rin. Katulad kami dito sa Love Radio, alam namin ang happy trigger nyo. Gustong-gusto nyong manalo na papremyo, di ba? And alam nyo po ba na kayo po ay may chance na manalo ng 1,000 pesos para sa ating FansCan. Oy! Di ba? At alam nyo po ba na sa darating na Friday, ang ibibigay namin ay 6,000 pesos para sa isang winner? So kung Aba. sumali ka ngayon sa FansCan, yung entry mo, kasali na sa Friday. May chance ka manalo ng 6K. Palain mo yun. Bonggisios! Kaya Opo. naman, Manila, scan mo na! Ayan na mga kabisyo, ipapakita na namin ang QR code ng Love Radio Manila. Ilabas ang inyong mga cellphone, open ang inyong camera, itapat lamang dun sa bilog na kulay orange na inyong makikita. Now na! Yes! Ayan. Tapos pag na-scan nyo na, may lalabas po na link sa cellphone ninyo. Pindutin nyo lamang po yun at mag-a-appear ang question ngayong araw na ito. Yes, and the question for today is... Sino sa mga sumusunod ang member ng Ninja Turtles? Letter A. Michelangelo. Letter B. Mang Kanor. Letter C. George Estregan Jr. Yun na tayo Feeling ko ang gumawa ng questions na ito si Diego Bandido. Mga tropa niya yan Sila Mang Kanor. Ayan. Sagutin lang ang katanungan at may chance nga manalo ng 1,000 pesos. Di ba? At yung winner natin for today ay malalaman mamaya sa programa ni Lala Banderas. Kaya antabayanan niyo po yan. Correct. Kaya whole day dapat nakatutok. Nakatutok din sa atin si Weng Palo. Hi, Mama Weng! Hi, Weng! Miss you! Ingat-ingat ka saan ka man papunta today. At sa lahat po na nakatutok sa amin, maraming salamat po. Gotta go mga kabisyo. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!